what's up mga kayong? Yo! Yan, dito tayo sa likod. Kukuha tayo ng maulam. Kukuha tayo ng beans. Ilalaga natin yung beans mga kayong. Yun yung ulam natin ngayon. Kaysa bibili na naman tayo, wala na tayong pera. Ngayon kung kayong papakita ko sa inyo yung kukunin ko. Marami kaming beans dito mga kayong. You know? Marami akong tanim na beans dito mga kayong. You know? Ilaga na lang natin yon ay ito, tapos sausaw natin sa sa bagoong. Masarap ito ilaga. Mas gusto ko yung nilalaga kasi mga kayong kaysa yung ginigisa. Tapos lagyan natin ng konting talbos ng sayote. Solved na. May ulam na tayo mga kayong. Ayan. May ito nga isaw-saw ti bugong man. Anjing bugong nga medyo naantet. Ginaampap nga bugong ako nada. Nagmayat. Ang gamin masidsidakon mga kayong. Ang pay korta-korta akon. Pautangan da man kid eh. Marigrigat akon. Yan. Bunga na ni ngum natangkanan di daduman. Sayang. Pero alaan tayo lata. Lumo ng dayta no may lambong. Posible nya. Nagsaw kayo mat Ito ni. Alaan tayo amin di kwa mabalin. Sayang mo't lang natin mga kayong takwa. Ako mo't dama kiditi umay do dawa dito yung siyempre adumat at tibungan ng mababati. Sayang mo't matangkanan ka nga maala. Dupay bunga na dyan eh. Nangato kami kumagaw-at. Tapay ito niya. Ini ada bunga na rin. Alaan tayo amin di mabalin. Tataak lang agala kayong ti kastoy beans nagadubungan na ato di ko ang dinawdawat dagi di kakadwami ngum tata padasak mumot nga agsida ti kastoy. Sa tayo ikan ti laok ng kabaset ugot ti sayote tano damat ti laok na hanga puro nga hanga puro beans
Naglawat ni kakasayot yan. Nagpudot. Ado pa ijay banger ijay ni awan na ita. Nangalaan na ijay kakadwamin. Mga galatay lang ti basit nga ugot sayote. Isa ti ilaok tayo. On gamin igatang tayo ti karne. So nga ano santay lang ti kastoy nagugot. Mas nasustansya mat lang dayto yung di karne. Nagpudutan ako. Nagmay tagdigos. Sapayhan agdigdigosan makadominggon. Dan sapay mo't ang lit ko. Sana magdigdigosan. Joke lang. Magdigdigo sa amot. Ang tagpaminsan. Ayun ang tayo pay. Balinan. Do ato yan. Sa tayo isaw-saw ti buggoong inaapaw. Gimasan. Gimasan loleng. Gimasan Mildred. Tatabuggon tayo pay. Nagmatagdigos ni. Tudot. Dinarap mga kayong niya. Ilambong ko sa sote bubuong. At iti sidaktat nga aldaw. Awan gamin ti gatang ko ti kan masidak. O kwartak. Yun mga kayong. Ilambong at pay. Bye bye.